Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So today we got a new pampatigas ng katawan. Pampatigas ng katawan ng mga lingerie, mga kalangs katawan na nga. Akala nyo naman kung ano yung pampatigas dyan, mga kalangs, no? So, I got a new lingerie right here, mga kalangs, from Shopee. Sana naman Shopee, napadalhan nyo na kami ng sansenang sexy, see-through, affordable lingerie. Mga kadangers na talagang we do love sexy, diba? Before we start, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, please do hit the button below, mga kadangs, and also ring my bell so that you will be notified if ever we are going to upload another video, mga kadangs. Mga kadangs, I have here one sexy black lingerie from Shopee. Sana naman Shopee, padalhan kami ng sandusan ng sexy lingerie, of course. So yes, our lingerie for today is this one, mga kadangs. Of course, as you can see, it is so very conservative na panty, mga kadangs. Yung cut niya is very pa-conservative. Pero siyang boyleg cut na panty lingerie, mga kadangs. But, sobrang sexy pa rin niya, mga kadangs, because look at that. O, diba? See-through na see-through. O, diba? Biyak. Yung hiwa, mga kadangs. Makikita pa rin, mga kadangs, no? Ito yung details niya. Sa harap, mga kadangs, it's a very good quality lace, and of course see-through nga siya, mga kadangs. Yan siya, mga kadangs. Look at the design of the lingerie, very nice. And yung dito sa likod niya, mga kadangs, it's a soft stretchy cotton material that is so very comfortable to wear, mga kadangs. Ayan, so simple lang siya, but meron siyang pa-lace lining, mga kadangs. Ayan, very nice, mga kadangs. Oh, pero siyang boyleg cut. Kung gusto mo talagang pa-comfy lang yung araw mo, is you can wear this kind of lingerie which is see-through pa rin, mga kadangs. As in, very nice kasi nasa front talaga yung see-through lace niya, mga kadangs. And meron siyang ditong tag. Ayan, hindi ko maintindihan kasi Chinese letter yung ano niya, mga kadangs, yung kanyang. And yes, very nice. 50 pesos from Shopee. Very good quality lingerie, mga kadangs, no? And yes, soon i-share ko sa inyo kasi hindi na ako sa Shopee hindi na ako sa Shopee bumili ng lingerie. I've been to thrift store, mga kadangs, at i-share ko sa inyo talaga yung mga sexy lingerie from thrift store, mga kadangs. And yung mga tahi-tahi niya, mga kadangs, is also good, mga kadangs. Parang hindi halatang mumurahin pa, mga kadangs. Alright, so see you na lang sa ating next video. Abangan natin more sexy lingeries, mga kadangs. Alright, so before anything else, before natin i-end tong video, kung hindi ka pa nga nakasubscribe, please do subscribe na dito sa ating Inday Kuradangerz channel. And yes, ring the bell so that you will be notified nga if ever Inday Kuradangerz will upload another video, mga kadangs. And thank you for always supporting Inday Kuradangerz. Yes, so bye-bye!